Welcome to my vlog. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang gawin ko ngayon, kunin ko itong mga dahon at ilagay ko dito parang ipipara sa paggawa ng tea para sa diabetic. So, yung mga dahon na to, so yung piliin natin yung magandang walang sira na dahon, parang malinis ang ating tea. So, ito. Insulin plant to insulin plant to at tingnan nyo paano gawin, parang kung matuto na kayo nang gumawa. At saka ang mahirap lang dito yung pagtanim, kasi kung hindi maganda ang lupa, hindi yan lumaki katulad nito. Ito sa akin, ganda ang lupa dito at saka may malamig na lugar, may makatubo silang maayos. Okay, tingnan natin mamaya at hiwain ko to at ibilad sa gawing powder at saka ilagay sa sisidlan ng tea. Kita ninyo, tingnan ninyo, abangan ninyo kung paano gawin. Okay, salamat at saka subaybayan natin ngayon paano gawin, kasi ituro ko lahat sa inyo. Okay, ito na ang kinuha natin kanina, ang insulin plant. Ready na to, pinunasan ko na itong maigi, malinis na to. At pagkatapos nito, chap-chapin. Pagkatapos ng chap-chap, ibilad sa araw, parang lalong lumilinis ang ating tea. Yun na ang ating proseso. Pagkatapos gilingin, tapos giling, ibilad na naman para sa susunod na proseso na isilid na sa final, na isilid na sa tea bag o sa sisidan ng tea. Ito ang ipaalam ko lang sa inyo, ang walang additive, walang preservative to, pure to, herbal, walang peligro, walang ano pa yan, yung tinatawag na side effect. Ito, gawin natin to. Tingnan ninyo, parang malaman nyo kung paano gawin. Kung mayroon kayong nito, marunong na kayo, at saka kayo na lang magawa kung mayroon kayong tanim ng insulin plant. So, tingnan ninyo paano gawin. Ito na, putol-putulin na natin to o chop-chopin. Pwede din chop-chop, pwede putol-putulin ang gamit ang yung itong scissor. Okay, ito na. Tapos ito ibilad sa araw. Ito na. Malinis to Hinugasan na to. Pinunasan na itong maigi. Mabuti. Okay. Chap-chapin o gunting-guntingin o putol-putulin. Katapos nito, bilad sa araw, tingnan natin. Tapos nito ibilad natin to at makita niyo pagkatapos tuyo na, at ilagay natin sa sisidlan ng tea bag o sisidlan ng tea. Okay, ito na ang binilad kong insulin. Tuyo na, ready na para sa tea. Ilagay natin sa sa container o sa sidlan ng tea. Ito ganyan, ayan. Ito lagay natin dito. Okay, ganyan ito. Tingnan nyo, tea na. Pwede nang inumin, at itali nito, ito dito. Okay, tea na. Pwede na sa baso na
may tubig na init. Ito, kunya inumin para sa diabetes. Ito na, lagyan natin ng handle dito. Gawin pa na mag-print ako ng pang handle dito. I-save natin to. Natin no. Okay. Yun na. Kumaya pagkatapos nito sa lahat, pakita ko sa inyo kung paano i-repack. Mag-repack tayo para pang distribute na sa nangangailangan. Okay. Ito na. May init tubig, lagay dito ang tea. Ito na. Ganyanin. Parang kita nyo ang ganyang kulay na iba ang kulay sa tubig, sa init tubig, sa mainit na tubig. Ito na ang tea, ang insulin. Okay, pwede nang inumin to. Inumin. Okay, inumin ko ang tea na ito. Sarap. Para sa diabetes. Ang pag-inom nito ay tapos pwedeng hindi pa kumain, pwedeng tapos kumain sa umaga at sa gabi, tapos kumain bago matulog. Ito ang inumin para sa diabetes nyo. Tingnan nyo kung may may alivio ba ang diabetes nyo. Okay. Mga kaibigan, ito na ang finished product ko. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa aking vlog. At ito na ang tea natin at pwede nang inumin. Ulitin ko, maraming salamat po sa inyong lahat.